see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning! Today is March 5 and ayan, gagawa ulit ako ng celery juice. Diba sabi ko nung birthday, kasi yung first time ko na uminom ng celery juice is nung birthday ko. So ngayon gagawa ulit ako. This is my second week. So once a week lang muna kasi hindi ko pa talaga kaya yung lasa niya. So dinadahan-dahan ko lang. So gamit ko ulit yung NutriBullet na blender kasi wala tayong juicer. So ayan, naglagay lang akong tubig para lumabas yung katas ng celery. What happened to your foot? Say good morning, people. Morning, people. Say kamusta po? Kamusta po? Oh, look at them. Kamusta po? Kamusta po? So ayan, i-blend ko na to. Mom, Yes. where's mine? Where's yours? I think Uminom kasi siya ng Yakult. And kumain siya ng sandwich. I'm not sure. Okay, wait. But ayan, na-blend ko na yung celery natin. So, ang next step ko is, gagamit ako ng strainer. Nakita nyo na to sa first na pag-inom ko ng celery. So, sasalain natin yung celery para makuha natin yung katas ng, celery. So, yan yung, ang kakaiba sa, sa juicer tsaka sa blender. Sa juicer, pag linagay yung celery juice na lalabas. Pag blender yung ginamit nyo, kailangan natin siyang salain. So, yan ang aking gagawin. So, eto na yung celery juice natin. So, hindi na siya pure kasi di ba naglagay tayo ng tubig. And eto yung aking like that. You don't like, yung eto yung okay. Pink. You don't like it? Yeah, okay. Pink, Mom. Okay, I will drink. So, ang gagawin ko ulit dito is, scrub ko ulit siya sa mukha para hindi siya masay. Yes, wait. Drink ko na daw. Can you say hi? Hi. You want this? No. No, ayaw niya kasi yung first time niya na uminom nito. Hindi niya kaya. So, ako din eh. Pero, kailangan natin to baba. So, sandali. Salain ko lang. Mix ko lang siya. Di ba kahit linagyan ko na siya ng tubig, yung lasa niya parang celery pa rin siya. Pero yung mga nakikita kong na gumagawa nito sa YouTube, gumagamit sila ng straw kasi mas madali raw inumin pag may straw. Wala kasi akong straw eh. Hindi ako magsisinungaling. Hindi talaga maganda ang lasa niya. Pero kaya natin to. Kasi, nagkwento ko na ba sa inyo? Kasi nung 2 weeks or 3 weeks ago, basta, pumunta ko ng GP para mag-aspa. Kasi nga, pasintabi po sa mga kumakain. Kasi nga, constipated talaga ako. And, etong sabi niya sa akin, uminom nito, at saka yung mga grapes, tapos, ano pa ba yun? May isa pa eh. Basta yun daw yung mga inumin ko, at saka yung Metamucil. Tapos, eto daw, laking tulong daw. Eto talaga, pag uminom daw talaga ako dito, talagang pupunta ka talaga dun sa alam nyo na yun. And, totoo talaga, kasi yung first time ko uminom nito, talaga, totoo siya. So, itry ko tong gawin. Hopefully, baba, nagba-vacuum na siya, oh. Okay. Yung mga balahibo ko nagsisitayuan talaga. Ayan, konti na lang. Diretsuin natin to. Yes, baba. Oh, nag-vacuum daw siya. Okay. Ayan.
Ayan, natapos ko na. Yay! So, 2 times ko na siyang nainom. Once a week nga lang. Pero hopefully, magawa ko to every... Wait, Baba. Stop muna. Yeah. Hopefully, magawa ko to every day. So, yeah. Ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung kinuskus kong celery, yung pinagpigaan natin. Ayan na, kinuskus ko lang siya sa mukha. Hindi ko alam kung pwede yan ikuskus sa mukha, pero yun lang ang ginawa ko. Kasi last time, yung first na pag-inom ko ng celery, wala naman nangyari sa mukha ko. Hindi naman siya nangati or hindi naman ako nagkaroon ng allergy. So, hindi ko alam kung pwede siya. Ako lang to na ginagawa ko to kasi ayoko siya masayang. So, in-scrub ko lang siya sa mukha ko kasi baka magkaroon siya ng himala na mabura niya to. Eto kasi mayroon akong sunspot dyan guys. So, yan lang naman ang problema dyan sa mukha. Etong sunspot ko. Yes, baby. Okay. Ayan, nakapaghilamos na ako. And, mag-exercise muna tayo ng konting oras dyan. Kasi aalis din kasi kami ni Holly maya-maya. And then, ito yung tubig ko. Hindi pa ako nagbe-breakfast. Kasi parang okay pa naman ako. So, mag-exercise muna tayo. Inalis namin yung dito. Ibalik ko na nga. Ito bang suspension. Kasi inalis namin to nung birthday ko. Sana abot ko. Abot ko naman. Lagay muna natin to dito. Ayan. Oops. Ayaw. Ayan. Ayan. Ha? Yung door daw. Okay. So, ayan. Mag-exercise muna tayo. I-timelapse ko na lang kayo. Ayan. Siyempre, lalabas siya. So, i-timelapse ko kayo, ha? Ay, na. Ayan. Kanina, nag-stretching lang muna ako and then nag-skipping rope. And ngayon, eto, hindi ko pa ito nagagamit. Ito yung aerobic stepper. So, buksan natin to. Ayan. Ayan. Tinignan ko lang yan. Ayan. Nasa plastic pa siya. Yes. What's this? Flower. Sabihin niya yung flower. So, buksan ko lang to kasi gamitin natin. And, i-ano ko kayo ulit. I-timelapse. Okay, open natin yan. Tas meron siyang ganito, parang... Siguro ilagay ito. Nakikita nyo ba? Hindi ko pa alam kung paano. Pero feeling ko, okay. Meron siyang parang extension. Extension man tawag niya. Ayan, para tumaas siya. Kung gusto mo mag-level up. Wait, baliktad. Pip. Wait, mommy just put this. So, ayan. So, ganyan siya. Hindi against the light. Ayan, Oops! Natanggal. Natanggal siya. What's that? Mom, what's that? What's this? Yeah. This is from my exercise, babas. It's in a body. Ayan. Nag-click na. So, Yes. Yes, baba. So, siguraduhin lang na mag-click siya para hindi siya malaglag, mahulog pa. So, ayan. Tumangkad na siyang konti. Kanina, isa lang siya, diba? So, pwede siyang tanggalin. Tapos, yan lang siya, Tapos, pwede mo siyang ilagay kung gusto mag-level up.
Copy ka. So, ayan, tapos na ako mag-exercise. And, pinapalo ko pala si Aubrey Miles. Marami siya doon ng mga exercise na ginagawa. So, isa doon yung ginawa ko ngayon. So, yeah, tapos na ako today. Then, magpapahinga lang konti. Hindi, kakain kami ni Holly ng breakfast kasi nag-bacon ako. Tapos, corn and avocado. So, yun ang kakainin namin ni Holly ngayon. So, ano na siya, breakfast / lunch na namin ni Holly. Si Holly kasi nag-breakfast na yan. Ako, wala pa akong kinain. Simula nung ininom ko yung celery. So, celery tsaka tubig lang yung laman ng tiyan ko ngayon. And, feeling ko nararamdaman ko ng tinatawag ako. So, maganda yung celery. As in, napapansin ko siya. Pag uminom ako nun, talagang pinapapunta niya ako doon. Alam niyo, pasintabi po sa mga kumakain dyan. And yeah, tapos pagkatapos namin kumain ni Holly, magbibihis kami and alis kami. Yang naririnig nyo, yan yung air fryer. Kasi kanina, di ba nabanggit ko, nagluto ako ng bacon. Linagay ko lang yung bacon for 10 minutes. Sinadya ko yung para hindi talaga siya lutong-luto. Para pagtapos na ako mag-exercise, mag-a-add ulit ako ng 3 minutes para yun, medyo crispy siya. And after yan, magluluto ako ng corn. And habang hintay natin maluto ang mga yan, ayan, mag-i-edit muna tayo para, ayan, okay na. Para mamaya mayroon tayong upload. And after namin kumain, aalis kami. So, ayan, tapos na yung bacon. Hindi pa, 1 minute pa. Tapos, kunin ko na yung corn. Tapos yung avocado. Ayan, ito yung avocado. And, ayan, tapos na yun. Kasi 3 minutes lang siya. Luto tayo ng corn, dalawa kasi si Holly mahilig din siya sa corn. So, tingnan natin to. So, ayan na siya. Oops. Ito ko na lang ipakita kasi ang init. So, ayan ang itsura niya. So, ayan. So, ilagay ko na yung corn kasi luto na yung bacon natin. Kita niyo ba? So, ayan. So, mamaya na lang ulit, lutuin ko yung corn. Ayan, pakita ko lang sa inyo kasi nililinis ko yung air fry kasi magluluto ako ng corn. Inuna ko yung bacon, di maraming oil yun. Tinanggal ko yung oil and ayan, ang dami niyang oil from bacon. Ayan, and eto, pinupunasan ko lang to, hindi ko to hinugasan. Eto ang kagandahan sa air fryer, hindi mo siya kailangan hugasan lagi. Pupunas-punasan mo lang siya, tanggalin mo yung kanyang oil na pinaglutuan nyo, kung may oil man yun. And eto, tatanggalin ko lang to. And ayan, pupunasan ko lang to. So, ipakita ko sa inyo mamaya pag napunasan ko na siya. Ayan. Tanggalin lang natin yung mga tira-tira ng pinaglutuan natin. Then, punas. And, syempre, yung oil. So, ayan. Malinis na siya. Diba? Ganyan lang siya. And, ayan. Itatapon natin yung juice ko. Ang daming oil ng bacon. Hindi mo kailangan maglagay ng oil sa bacon kasi siya, marami siyang oil. Ha? Bacon's na, yes, it's ready, wait. Habang nagtatanong na siya, So, okay. Lutuin na natin yung corn. Tapos, eto rin, pinunasan ko rin yung likod nito. Kasi marami din dyan na mga naka-singit-singit. Tulad niyan, mayroon akong nakikita. Pwede mo yung tanggalin, wait. Alisin din natin yan. Nahihilo kayo, ha? Baka mahilo kayo. So, ayan. Tanggalin lang. So, ayan. Nawala na siya. So, yeah. Ayan, malinis na yung air fryer natin. Pwede na natin siyang lutuan ng corn. Nagluluto ako ng corn, binabrush ko muna siya ng butter. So, ilagay natin yan. And i-brush natin yung corn ng butter. Ayan. Ayan, andyan na rin yung kay Holly na corn. And ngayon, iset natin siya sa 200 degrees Celsius. Then, time for 13 minutes. Ayan, okay na yan. 13 minutes. Pero titingnan ko pa rin siya. I-check ko siya mamaya. Mag-edit muna ako. Come on, Baba. Meron pa siyang 2 minutes left. And ayan na yung kanyang itsura. Ayan. So, luto na siya. Pwede nga siyang kahit 10 minutes eh. Pero ako kasi gusto ko siya yung parang, ayan, yung parang, ayan ba, nagba-brown-brown ng konti, ang gilid. So, tapusin ko na siya ng 2 minutes. May 2 minutes pa siya. Pero okay na siya. Luto na siya. Pero, yeah, tapusin natin. Ayan, eto na yung lunch ni Holly. Ayan. Ginanyan ko na yung corn niya para mas madali niyang kainin. Tapos, ayan, may avocado and bacon. And eto yung akin. Gusto ko sa bacon talaga ganyan. Yung crunchy. Yes, Baba. And eto yung tira sa corn ni Holly. Kasi parang ang dami niya ng corn. Tingnan mo.
Tea is ready? Yes. And eto yung akin. Ha? Oh, yeah, you. Yahoo! Okay. You're welcome. So, ayan. Kain na kami. It's a bone. Ah, your spoon. Here's your spoon. Anong sabihin? Anong sabihin? That's alright. That's the avocado. Anong sasabihin mo kay mami? Thank you. You're welcome. So, ayan. Kain na kami ng lunch. Tapos, alis kami. After namin. Kumain, ha? Yeah, okay. Let's go eat. Yan siya, oh. Oh, ang cute, oh. Bell pepper. Hoy, halika na. No. Hi guys, shout out Car. James Carbs. James Gar. May Garing. Mangar. Ronnie Ronnie. Dinard. Denard. Jessa Y. Jessa White. Maria Planos. Maria Panos. Paradise, tell me who you seek.